Yan, magluluto tayo ng cauliflower. Boiled cauliflower, yan. Luto tayo ng boiled cauliflower. Tatakpan ko muna ito at hayaang maluto. Check na natin. Atin namang baliktarin. Yan, luto na ang ating cauliflower. Hanguin na natin at ilagay sa ating lalagyan. Oh, sarap na ito. Boiled na cauliflower lang. Sapat na. Yan, ang boiled na cauliflower. Yan. Yan, ang simpleng pagkain pero masustansya. Thank you for watching.